Ratakam ah! Ratakam! Bang! Kurang kay, kanyayo eh. Magtangkay nga si Mursuro. Apa? Tugaw ka tani, Rosel. Tawag. Just like mo naman. Itugong mo na sila yung talaga epektibong sama. Dahil ka, may susurat. Siyempre ah. Kino... Simurot kayo, baka umanay, nanak man sinagutin, nabayag gayang nga waan. Nga kursunada nak malaan. Di ka lang madlaw nga minidain. Hindi pa yung kubo ka. Madlaw ko lang tayo din si Kama ka. Sabali pag-arar mo. Kumusta anak ko? Mabuti mit amang. Kaanya arti plano yung tatakin ni Baak, Ronald. Kaya kung kasar kami natin, kabida nga panawin ay. Kasar tayo kit. Ang kapay nag-propose. Ay, kailangan pwede propose yan. Masapul pa yung mga men. Gapu mo lata sinago na kang sige-sige na mo tayo. Yung kapag propose Excited na crowd. Bahala kayo agad. Daka mo tayo gusto mong tawanan. Ore pa na kami ramang gininang mo. Mabaling kayo magkasaran. Tamain, edi nakita kiso na jarang type. Po! Pero may nga urel ako nagritok dito puso. Inwa, dito recruit na. Imbagta kinaya na kaga. Data kom na eh. Data hamulan nadlawan. Diyan. Dapat mo kimpababapay tamay sa nga batunis na eh. Oh. Imbagta kinaya na ka. Ni ewan. Eh, dardarasan kami tatay. Nung nakita na rin ang mga nuka. Kababayin nila. Imbaga nakota mo nakita rin dyan. Kapit tayo lang nadlaw. Kit, tarupa namit nga ti kit-kitak amang. Haan nga ajibado na. Isumo lang talaga nga kursinada nga nga kinarunal. Nabayag mga kursunadak sunang yung kuhaan ko lang may baga-baga. Na tayo sinyasyo. Routing makaskada ko tayo sinyasyo kami. Eh, nagtinumpong gayam di ko ayan-ayat ditong galmay sa kanya. Kasanaw tata. Di pa namuan tinagana na pinyag mo dito yan. Din yamamok lang. Ay, Kapag ko lang yamamok. Yamamok na kanu mo diwi ko ayan da. Kuna laki Di no. place. Kuna laki no. Inyawid mo tuwin ta. Samong to pan ipakamudya nga kahuy-kuyog mo sila. Numay ko lang yung pakamo kanya yung suna, yung pakilala. Ay, pakamu. Inyam among May sa iso na nga mistra. Baglaki din ta ko. Tanak si Murta tay, effective mo ganya. Wala. Pilit ko tagal. Nasimurot kayo, baka umanay. So nga, medyo pakagod ko petatay nga. Di naman kahit kurak ta. Sumurtak ko ba tatulungan ko kama. May magayang nga awanak nga. Well, kasano may maka-diskarte mo ti kwa? Ti tao no kasta? Uray ko mano malalam daga jay sinyas ko hindi kin effective daga jay amok nga panag-araram ka. Di ka magayang nga naawatan. Maglaki ta nakin imayon. Kaya na nga Rodain, ako manina nga, hindi. Ito naman minsan latag, pasyarsunan natin, kwa, may kwa. Ipakilala na kwa ka no, Jenda. Yun yung kamo jay. Ayan na, ipakilala na kamo ni Rosel jay. Hindi ilang na, nagana na. Ito nga Rodain. Ha? Kimapan kayo pa lang amin ha? Wala na ko. Okay, Kaya ang nagsayo Amang ba yung ragdago sa'yo? Oh, kita man. Gabi ka Rodain.